Yan na yun. Tawagin ko. Saka ako makuha dito. Dahil may yata nakakatos yun. Yan na yun.
ka naman, eh, 1,000. Saan mo? Meron po, ganda. Sabi ko na ako. Binayada ka ni. Makoda. Ano baga? Matap na ako. Ha? Ano mo kay? Makarigat ka? Ayaw ng kape? Ha? Hindi, mainom ka? Lalo mo na kain eh. Open, tapos. Nakuha mo na, Jay. Yun na, DJ.
Ano man daw ako dyan? Yan, okay lang ba? Nakukuha man sa lang dyan, ano? Oo. Yan ang salamat mo. Alihan daw ako dyan. Kahit kamarin na rin namin. Magkira ako. Ay, lagi. Lang. Ulit kami daw. Ulit kami daw. Mga kapatid mo din. Makuto, pamamasto, sabra. Sa so, Open mo. Sage. Ano ito? Di ka miss ko Sage. Miss ko sa laro. Di ko ano, kalit mo. Sage. nagkakita na kayo ni Ma'am. Uy, tama pa.
Sabi siya. Oh, sige. Ito pa rin. You know, binadun ito. And then, nakulong ito. Nasa lang. Panalo, o yung may, nan pamayo. Iba kasi, nahiya ka ng pamayo para mapatawa sa babae. Kung mapatuloy sa amin ito, Sino ka, Dali? Hindi ko alam kung ano dito. Ito din ba niya? Ang sabi ko. pero, Dalawa yung paray, tatlo pa nga pala. Rarating ka rin nga, okay ka. oh, yung, Magulaw, kapit yung mata ko. wala kang may, pa, posible. Ang dala pang may pa.
Sure. Ayos na na. Ay, siya, mauba na kayo. Wala na nagawa ng para natin. So, ay, sabi, oh, gaba, gaba. Ah, kumakaw na ka. Ang ayaw. Ay, sana ulok-ulok, di ba? Balang ano tayo. Balang ano, lagi tayo kaya. Ano, parang madali. George Dos?
yung sinubal ng sound. Ayun, siya. Siya, okay to. Nagpadya mo na natin. Hindi na ko alam ulit. Grabe, parang mo na sa alas kang bagay dito tapos gula na layo mo.
Ayun. Ano? Ang pinagkita sa iyo. Tapos ka na? Paano may makakuha dyan? Ano ba yung bibigya ko ng nila? Wala yung bibigya ko. Diba? All the girls in ano, pray. Ay, dahil na. Namumura. That's shipping thing ko na lang. Sabi niya no. Gagawin na, oh. Hinayaan na, then, nagbitan na, then, 4 days. Diba? Ano, sinalang mo na? Sinalang mo na? Ano mo lang nila kung mag-ayos na. Yo! Go, go, go. Yo! Kasi hindi tumagal kahit mga Lul. Pero hindi mo ako takuan. Last day ang matapos. Hindi na dito. Lul. Hindi ka nagpakalbi. Wala pala. Ako na naman, Jay. Paano na? Balag na. Tira! Sige ko na. May naman baka dyan ko yung Oo na, tawagin ka na. ating kapsap ng
hayop. Ano, okay? Hindi ba ba kayo na hindi ba istorya? Sabi, da kami nunoy. Bala. Lawa. Oh, hindi. Wala. Pero kaso ka, mali. Ako doon na. Ito lang. Ikaw lang, Diyo. Ikaw lang. Kailangan.
ka din ng balo-balo. Wala kung pinakaan. At natapos. Bakit pinakadilo? Parang nalagay mo. Ikaw, ikaw. Yeah. Oh. Sorry. Ang naglarga, sabi ko nga hindi na naglarga ka. Mabalik na naman dito. Dahil mo kumadang mo. Kuya, sabi ko nga hindi maglarga. Tama ulit na naman siya. Pa, ano, nag-aasa ka. Sige nga, kung makasakot. Hindi ko ba rin tuloy? Nag-aasa ka. Kaya ano? Iyaw, nagpadala na akong tinapa. Dahil man. Paano magkabot mali pa lang ako? Kaya kumabalik man sana. Yung nga, may dapat na itong sinapabuda. So, bumito ko lang sila. Tama ko itong maskad. Out na. Sarang ito. Number 1. 16. 45. Ayaw. Dala-dala na ninyo ito, cellphone. Maluya ako sa inyo. Maluya kayo sound. Sino nga, ano susunod na dati? Alam mo yan, ano ba? Anong oras? Anong oras kami mahal eh? Nasaan ka mo? Nasaan ka mo? Nag-message sa imo, takong dahil love siya dyan, nandyan siya, walang tao. Maringani, nag-message ako sa imo, love siya dyan, walang tao. Sabihan ko na siya na mag-larga, paka-graduate na. Ayun. Bakit kuya sa bata, sige ang uran-uran, ang ano ko. Kailangan pa ba yung mainit yun dyan? Hindi ka mong aircon? Hindi ka mong aircon? May aircon ba ka mo? Ayun, magtalaga mo yan, ang kurinte. 5K? 5K? Ay, mas daw. Iya, aras talaga saan? Matawag talaga. Dapat, ang aircon mo, centralized. Centralized mo ko ta.
Sanay naman kami yan. Isa ng karigo sa tubig na nanaanan ka mo. Pera. Pera ang tubig ninyo. Okay lang. Okay lang. Kami yung 1,000, 1,050. Ano yan nahiling ko man? Ano itong nahiling ko? Bibi, dahil mo ako makita, bibi. Wala akong wala akong camera. Sa'yo? Ay, ibo. Ay, ibo ako? Ay, kung paano natin? Sige daw. Wow, makatapo naman eh. Hindi kami nagkakatuwa. Di ba tunay yan? Kapintuan. Ah. Iyo. Okay lang. Isa mo pinanaan. Okay lang. Iya. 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 Okay lang. Napakinabangan na. Kay kuhan niya man sa eskulahan. Kay kuhan niya man sa kuya sa eskulahan. Ano? Kapag-isa. Pag-napay. Ako na, siguro ako. Yeah. Hindi ako naging nag-film na ano. Yeah. Ha? Ano na? Nahiling mo? Kung yung may nagkakawat? Yung kaluluwa? Hindi mo na gan. Wala ba akong hayag? Wala ba ako na po doon? Takot. Ma'am, paradyo. Ha? Hindi ko lang din ako. Hindi ko sama ito. Gusto ko lang may kamot ko. Hindi ko. Nahiling mo ang kamot ko? Wait. Hindi ko takot. Wala. Pagkada pagkakot sa phone mo sa phone. Si kamot ko? Ay, makasi ka ba lang? Makasi ka? Yung nahiling ko, kamot ko? Wait. Hindi ba sa namahiling mo? Bako na ubago ng kamot ko na maray. Okay na ako. Para di pa nakagubong. Dito ako tinunduwa. Wala siya sa tinunduwa. Dahil na siya. Today ko na din. Kaya napakagay man itong kwarta. Pag minatay, lumala na. Ha? Hindi na. Pag napakagay mo ng kwarta ito. Kaya Alam mo, matayin ka mo. Ka. Iyo. Narin ang prediction. Anong pinsangon yan? Anong pinsangon yan? Check. Sa 8.
Ano yan, sabi ko? Iba niya. Ayoko na. Ang chat na sana sila kuya, chat na sana. Baba na. Sumugal. Wala ka dyan. Talabog yan pala si Didi. Ganda. Uy! Wala. Natakot na sila. Wala, may nag-ano. Ay, may nag-yoga. Ay, pabagay. Ay, so, ano kayo ba hindi po din? Tapos na? Ako na, Bon. Tinapos na? Hindi mo, wait. Ha? Sige na, nasa inyo to. Ako na, Bon. Bahas kira ka? Makasih ka? Ilang ka? Ano gusto mo? Ano ka? Mga doon si Matipid. Philippines ganito. Mga ano? Nasa iyo ba? Yes. Sabay pa? Yan yung tapos ulit ang ulo. Mata ka po. Wala kayo, may mabigyan kayo ng ano nga ka? So, kawan na nagbiro-hiro. Ano wala kayo nagkita? Ha? Ano nagkita? Daw. Ano yun eh kung nagkita ko? Kawan na nagbiro-hiro ko na. Mabulaga na
Ano ito? Oh. Yan o. Island Yung ano, yung parang ni Bagati sa Bugatti. Airport nga yung sinalak na yung Pilipinas. Airplane. Aeroplane. Airplane. Ika, airplane. Tapos na sa ano, tawa, ito, tawa, tawa, Heaven. dito. Sobra. Ikaw, ito. Pilipinas kaya. Sabi ba kada niya? Okay sa Pilipinas. Okay, ito Pilipinas. Thailand. Oh, yun ang maganda. Yun yung mga video. Ano? Yun ang ano. Sorry. Sorry po kayo. Hindi ko Ito, yan. So, Dayman, yung ano. Lagi sa login chain. Ako na balik sila. Wala na siguro nung ngayon. Ito na lang bumot. Uy, ayun. Hindi ko dito please. Yan. Ako rin nabisin. Ito na lang siya. Thank you. Ayun na naman. Good morning. Pag yun, wala na ako ng gusto. Boy, nakasya pa. Kaya natin, ano, yung one. Wala mo. Pangayon ka, ano na. Una. Wala mo. Wala. Hanggang magkapas na kay Mayroon pa yung kami. More dito. Let's go. Una kaya ako bumigla ng lahat. Yung Diyos na kamay. Yung magaling, natatakot ka ba?
Sige. Kumain ka na, ipit. Automatic, no? Masyado? Masyado ng maligya. Alas pa?
Yung na baga, sinadyanan. Balik ko na rin ba? Tagilid. Sige, diyan ako. Sanap na ako. Pagtay ka na sa ulo. Ayun. Ha? Saan ka ba umali? Ilan ang kamot? Ilan din niya? Sige daw niya pito. Ilan nga daw ang kamot sa bago? Balidado o At ang nakaano ka niya sa amin. paglipat sa Ano kanto. nyo kayo? Everyone, Kabilog.
Garinder. Iyo. Garinder. Iba Yes, tunay na speaking yan. Well, tunay na. Ano na? So, kaya din na naman may kwento.
lang, lahat nakapuso sa po. Oh, ikaw mo. Sarado mo na. Parang tubig din siya naman. Kaya nga, nga pa lang ako ba? Pag naglang taon na niya, walang taon na to. Ito, kaya, loko. Kaya, ito na. Bakit ako? Ito pa naman ngayon, mama, pagtara mo ka, ika, digdi. Ano naman, maiba ko ngayon sa kuya, pag naghalas ng trabaho ko, magkamang-aral. Bawa na kapagano ako maglaba. Bulawan, boy. Bulawan ba kain akong park? Aray ko! Parang manggod. Ade! Ano yung kamuya? Ang talong ko ini. Ikan mga adik, takuton. Kasi, tinatagal ako rin. Yan mo talaga sa ako. Nagdala ako pa. Ikaw ko sa magkawan ko. Ako, nagdala ako. Gusto ito. Pagkatao siya, ate yan ba ito naman? Pag may minasakit, pero ang tao
baga kasi siya na. Ano baga nga di ka mga kasawayo no, kaya rapaduhon ka man ang gado. Siya baga kasi siya na. Kay duyon siya sa akin siya. At sila kaya, iyan sa inso, ako din minahal sa duyan. Ako na yung maluyan. Sa duyan ako din. Ikpahali ako dito. Ikahali na ngayon dyan, nalulong ka na. Hindi ako nakahali. Sabi ko lang, ako sa gulong na maray. Nakamalyo ko siya sa binsaan. Sabi siya nagpagbaba ko kay Karaluha. Hindi. Nakapukot siya na ito, madiligit na siya, hindi siya dinimay. Makaura kung ka, magpaano, yan, sa inyo sana. Yan, maray ang kanilo. Ito nga, start ka sa natuman mo niya. Tama, nakitawag ko na nga ako naman. Kaya nga, nakitawag ka sa mamaya mo, sa diri yun yung yan ba ako ano. Napayo ko sa bintang, ako na sa bintang. Magbabago na yung karaluan sa ako niya, sino kaya? Sabi ko, tulusin na. Yan, matama na daw kita masyadya sana. Ikaw nga, hindi ko mali ko. Hindi mo ko. Wala pa saan masigat mo? Wala pa saan masigat mo? Baka mga grade 2 ako, grade 1. Baka na ako nag-eskwela? Nakakit na ako. Baka mga grade 2 ako nag-eskwela? Asawa, hindi ka talaga. Hindi ka ba nalala po kayo sa pinag-eskwela? Kasi na po, ako rin sa naga. Silang buak. Pagtagal ko, yung siya sa itaasan lang sa, ipaparahilin sa nang ako man darang, nung nag-ako, hindi ko na talaga maano, daga, as in, lampas ng ako. Balon mo natin mo, pagyanin mo, saday mo magtutugutan, ano lagi pa, sumay. Sumay mo rin ako, kahit kasama. Kuya, mo nga kung nagtunaw sa baybay, tulusan na ako. Nagtunaw ako sa baybay, tulusan ako sa baybay, tulusan ako. Hindi mo na, may helicopter. Ako daw, helicopter. Dito ko, mauli na ako. Nagsunod yung helicopter, talibog mo sa helicopter. Pagkalabi na kasi, nagkawasan siya. Ay, mamaya. Hindi lang sa natin. Talibong na. Pero, talibong. Naisip ang magdalaga na kasi. Kukuhaan ko kaya ito. Kukuhaan ko kaya ito. Aling tao. Ay, pagod pa sa laong. Nakakasakay pa dyan sa laong. Keep quiet. Magluwas nila ako pa. May pagkakapaubos na. Alam ba? Makad. Yan, nawala ko na ito. Delete.
mali.
Almarong. Parang mo ang gano'n design do. Do. Sabi mami ako, sabi ko na sila, pinag-made. Pinit lang lang. Nandiyan ako ba? Ayan pa. Bakit ako siya? Ano din ako? Ah, may mechanics din na baka din. Mabakal dati sa araw ko. Sa araw ko dito. May lugar pa. Sarong ano, sa ulat ko. Sarong ano, sarong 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 piso.
Ano, ayun ako, ano, ito lang, nandito sa kaka. Ikaw.
Di ba, sa'yo? Lalaki. Gambala. Kaya ka, ako talito mo yung ha? Uy, ako, wala kang may nalito. Ito, ano na yun? Wala na naman. Gira niya ang school. Walang ano, walang wala. Dati yung mga
Joel,
ano niya. Ganun ka. Minsan ano bugit. Yang bakal diesel. Thinking of.
Wala na. Sabi niya, ang ganda sa luwa. Pero, Siya, nag-tick sa'yo mo. tumutunan. Please comply. Compile. Nakasubmit na ba ako? Ano pa ang i-submit ko dyan? With reference pin number. Enter. Ano sa India? Basta ano man sa line eh. So, araw ba kapag nagbayad siya, may nag-tick sa'yo mo. Yo. Paano mo na pinili? Ha? Ay, di ako masarap.
Ay, pila ka ron? Sige na ron.
Ingrid. Ingrid. Nakaka na.
Copy ka lang dyan, Tita. Yeah? Copy na lang.
Mga taong dyan sa loob. Ano pa? Napiktiksan ako. Mag-submit. Okay. Inawan mo na? Sinabi na sa other. Inawan mo na? Inawan mo na? I told her
Gumagurong kayo.
Superman. Ayun yung, Wow. kasi nadalap siya. Okay, basta please, Roddy. So, akala talaga, so, akin na talaga niya nagpabawi niya na ano. So, ay, kasi buma. So, nagsabi niya na kamatos niya na bawal. So, uling niya na kamatos na you. Ay, ano, develop mo. So, niya na kamatos mo. May pinita pa rin. Mag-20 rin. Kailangan pa ako, check mo rin. Ay, ano po pala na yun?
Doon sa nag-aagapon, yun, ako ba? Wow, bigay ko pagkakataon. Lala ko rin. Yung mga sabi niya, wow. Para ano yan. Marami kami. Ng iPhone Pro Max.
Ang mature. Salamat. Wala ganito kita. Helicopter.
Five, 9 o'clock yan. Wow. Akin na day pa na igo. Di pa na igo nga igo. Wala to. Wala pa yung malawa na dito. Budget tayo. Michelle mo tayo. Me. Gardy. Ayun ba yun? Or, kuya, yung tama sa nung dito, isa mo
Di walang kabanganan eh. Dati ko din kung mag-ulit eh. Yeah. Salamat po. Kasama. Karachi. Yung nga, yung babaan ka na rin. Kami si Binilibin. Ano sa'yo? Oriental? Ha? Oriental? Kami, kasi maganda na sa Oh, meron ako itong bagaw. Meron ko na yun na yun. Kasi doon. Good. Tangurag. Mulumuyo ka na lang, usmo, sayang. Bali, malabay na rin. Ano ka, nag-iba ka? Ayun, nasa mas yun ano? Doon siya yan. Nagbamatyo ka na kasi. Ikaw, Ilan sa'yo di, malumuyo din ako. Yung buka ko, nag-iba. Samantala, ano, Ikaw, daw lang daw sa'yo. Malumuyo na. Sa'yo, mas Hindi kung gusto kong buong yung gusto. Hindi na ba ito? no? Ito. Ayaw. Yay! Marunong. Easy. Ito ko. Grabe, nagpasag. Dito. Sige na, sinadama ko sa Puro ko yung Puro ko yung pagkawasik ko.
Pero yung mga nino, Wala 2 minutes. Wait lang. well, kaya Ito nakakailo lang dito sa ano. kami sa Ano pa rin yung Wait, ang ano. maulong din dyan na ano. Ayaw mo man sa natin ang ano. Uy, gago! Huwag mo kayukin! Sa'yo mo! Huwag mo kayukin! Wala na! Wala akong ano. Nakita mo na sila. Hindi na kaya. Wala akong ngayon. Wala akong huwag mo na bubong ko! Ito tayo nag-intay.
dalawa. Babu!
Hi. Hello, hello, hello. Sino makikipag-team up? Sino makikipag-team up dyan? Sino makikipag-team up? Team up, team up. Team up. Ito ako nakasombrero. Dito kaya sa may ano. Kayo yung makikipag-team up sa akin dito sa may ano. May mga tao, sa may mga tao. Ito mga ito ay lang. Ano to ang mali-mali? Hindi naman kahit ilogin din natin. Nakakapag yan ang ano. Sakit pa. Wala pa siya. Wala ako nag-aabot. Ay, Tiyo, nakadigdi na kami. Nakadigdi na kami. Sa may kami. Sa may itlong. Ano, Bago, dito sa likod. Meron pa dyan. Bago. Wala akong balik kaki. nakadigdi na kami. Walang paniguan.
eh, ano nga, sakto ako. Dali. Ako. Siyempre. Ah, Ayan, ano, the promise. Oo nga, pwede mo masaya, hindi niya. Ang lalapit ko sa atin yan. Sige daw, minutes lang tayo. Diba? Hindi mo nilalapit yan. Utang-utang mo si confidence. Pag lumapit yan, yan, so that's yan. Ikaw gawin. Hindi gagawin mo yan. Siyempre, maglulog ka na. Kaya alis ka na? Maglalaro ka pa ba? Sabay na lang tayo, mga rush na ako. Hindi ka na maglalaro? Hindi ka na maglalaro? Sige, sige, wait kita. Add mo na lang ako. Hindi naman na ganun, gagi. Hindi, sige na, kain ka muna. Tapos, add mo na lang ako. Tapusin ko lang dito. Baka mag-chicken. Saan na mag-chicken? Sige, add mo na lang ako. Send na lang kita pagtapos na ito. Para may kaya ito. Ikaw din. Yan ako kabayo. Sabi mo ba? Ay, yan ako. High school. Sige, kahit ka muna. Baka mamaya. Ano pa kayo eh. Kahit ka na muna. Yan, bro. Wala na pa ako. Hindi ako tanong kailangan yung food. I'm already. Yun na, bye-bye. Ito lang ito. Hindi naman ako mag-out eh. Kaya wala naman ako. Ha? Ako na lang ano, mag-ikot ka na eh. Ito mag-ikot ka na. Accept ka lang ito. Tapos yun ito. Accept ka lang ito. Grabe. Gusto ko mapatayin si Adi. Ayun. Dalawa. Ikan pa nga. Bye-bye. Baka matapos na na. Yun na, ang sabi ko na. Awi. May ganyan agad. Patak mo. Kumain ka na, di ba? Di ba, sabi mo ano? Ito pa na. Hindi ka pa kumain. Kain ka na. Kain ka na
na mamaya pagkatapos ko. Sige daw, rated. Pili ka daw, rated. Yan, ano, kahit na meron. Iwan mo sa ano, sa... Yan, video, yan, video, yan. Ito, babae pa. Ilaw, pagdaw. Gag mo ano? Gag mo ano? Bako City Elementary School. Sabi ko. Yan o. Tapos, wala ko. Tapos, ito yun. Sila ako nagano dito. Yan. Yan o.
yung dalawa lang nga kayo, hindi niyo pa ako namatay. Hindi nga, dapat dito. Ano mo ba na? Nagsisingaling pa ako? Oo, yun. Dalawa lang ako nakatuwa. Ako lang bang pa din ang ano? Video lang bang pao? Video. Yan, hindi sorry ako. Kapit ako. Hindi. Wala naman yung gawa sa naan. Ano yan? Di ba po? Jadi muli saan din naman? Ayo. Diba po, mura ko po kayo. Ayo. Sino mo sa rin? Diba lang ito? Wala, wala. Kaya naman ito. Ano yun ako? Pwede ito kung sa pinto na dito. Yan yung magsalunod din may din ba? Di? Babat man sa inyo pati. Di mo sabay kanya yung menu. Bukod yun. Kumakadin ni. Isa yari din. Ano dumusunod yun? Milo. Grabe kayo. Nagsulunod pala. Kasi yung ama yung ninyo. Gado sa akin lang po. Di sa ano? Di sa siraan. Isang veteran. Siraan. Wala ka wala pinto niyo. Eh, say. Wala ka wala pinto. Ayun, pati. Wala. Ito,
Yung tumpo di. Wala pa hindi. Tapos hindi. Ito to mga ace. Tapos sila mo din ka, hindi sa kapitera, hindi ka mag-play. Di. Ako, hindi ka mag-play. Balik ko yun. Di. Hindi nga, guys. Guys. Hindi nga doon rin sa Gato Pay. Yan nung dati mo may tindahan, Pao. Cafe Road, sa Lutuan. Tindahan pa. Uy, pasubukan mo yun. Hey. W. W. Then naman sa yung food. Then naman sa yung kumain. And then yan, tiny. Ano yung bopa manimigay, kunya magdito na ako. Sa gaba. Nakaskil. Ilaw. Di. Hindi ko pa niya kaliko. May computer pa naman ang friend ko. Ayun, yung lalo lang mga nag-ore. Hindi yan. Dia kate. Sa ano yun? Hindi na narin sa hotel. Oo. Yung pwede pa wala dito.
Ay, hindi mo rin. Gusto mo ulit sa spark, sila spark. Hindi mo Yung ismoran, chichikan ka daw, bilang pa lang kailangan. Wala ka na siya. At kasi nga, gabi. Wala ka yung kailangan. Ibugaw. ganun dito. Hmm. Ang minato. Okay.
pa yan, ipig-skin. Ang bibi mo. Ay, special naman natin ito na. Sige. Ano nga, magsulot ano? Amen. Tampok mo na to.
Yung kayang gawin mo, open sa trade. Tawag lang yan. Tawag. Trade. Wala ba akong sila? Wala ko. Open sa trade. Jin, di ba yan doy? Ha? Jin, sila yan po mo sa Manila. Ito lang ko lang. Ito lang ang bukit. Siguro ako ba na? Ay, parang ko yun. Nag-drink sa bukit.
Ito, Ay, yun yung mga yun. Oo, sige po.
Namigay ka man ako. Ay, nahila. Ay, iya pa lang.
Oo. Yan. Balikan ko na lang. Wala naman yan.
Babalong ko niya. Kone. Ikaw pa, siguro. Ano ba yung babalong? Sunod doon yung babalong ko. May isip sa ibang ko. Gusto ko na. Ang legend ko lang. Bako, magtingon niya. Kung ako itong gusto ko kayo. Oh. Ako rin ako.
biryani kayo. Okay. Oo, wala po. Ayun po. Iya tayo panatao. 21 minutes na. Saber. Kusog na din eh. Real dos pagdating ko. Si Dog Alpha. White o Malaman. Yung ano dikdik. Keremahan. Pero ako magitin sa tao, para ako lalo na ako. Dahil, ano na. Hindi ko dito. Ang ano, hindi, mga po kami. Nagpapaboy, tapos day ka nagsisimula. Kabulo. Luya-luya pa. Day ka nagagawin. Di pro, di ka lang. Yun, yun. Pero, Daw, day, daw ko kami dito. Hindi pa yung ito. mas kibandang ka pa rin. Day ko pa na, ano, nagagawa. Day daw ko sa mga. Human ka pa. Bakit na? Hindi. Mag-waiter ka na siya. Wait, gano'n yung gamit ko. Ito,
Bakit masasanay? Eh, di ko yung, some, baga, some fighter, baga, may, para nagsusuka ko. Pero ang puro pala sa dito. Medyo gusto na lang. Hindi ko mag-iikupan sa tumaga. Yung trial mo lang. Lock lang. Oo. Kayo sila kasi. Diyan ka Kuya Joseph sa dalo. Diyan ka sa ay kabos mo. Sa'yo mo lang kabos mo. Ano nga, 12, 9. Pero ako nga, hindi. Utang ko ito, yun ako. Bukas ang news na mga kata. Rock pa ito. Kailangan mo na naman ako kusura ito. Kailangan mo, wala magiging ito na gada, ay igo, sinahan na sa kasunod. Card pa. Saranda. Saranda. Sige na daw, sige na. Sige na. Sige na, makuha ng hanap. Makuha ng hanap. Makuha ng hanap. Oh! Katagtawag kira. Ayaw ba niya? 500. Uy, ako din ang build niyo. Makumbuha ko dito. Kasi level 2 ko sa mga naglalaban na ako. Ay, ganda na yung cellphone. Ganyan pa. Pero, May level 2 ko sa naglalaban ako. Pero pati ba yung mag-level 4? Baka mo matid ko ba lang dito? Ako ano ba? SS. Ako sigaw, bridget sa iba. Pampakusog ba din? Ay, sige. Pero mas pinis ko lang ako. Mga level.
Okay. Para isip lang ka daw. Kasi hindi mo daw. Wait na. Ako na lang. Ano lang? Ano lang? Huwag pa kanina na. Ati ba? Tapos sige, Ano? uri nga niyo, Pioporito. Pioporito ba yun? Pioporito. Ako daw ko yung Esmeralda. Sir... Kanina muna ako nagpapan hanggang maka-level 4 ako sa Simple, ano. Pero may kawag na ano. Pag naka-level 7, ay pag naka-level 5 ka na, level no, hindi ka na maglaban. Lalaban. Madaon yun. Pag naka-level 4 ka na, mag-attack ka na mo ng mga nito. Kita mo sa mga Rodrigo. Tapos dahil ka magpara ang push. Gatot na pa bang buhay. Masali ba yun? Sisipihan pa ako. Gusto ka lang ang kanya. Sinipihan ako. Ako, tulong. Sila yung lagi. Mga hero kami. Magandang-gandang. Scorpio. Magayo ako mag-isip. Kami magpalito. Ako yung level 5 pa pa. Don't be early bird.
Oo. Julia, kapag sila. Okay. Oo. Mag-revenge. Sabi mag-revenge. Power! Ano ka? Like, galing. Dahil on us. On us. Okay. Ay, bakit? Pinapalpabay lang.
Jared, budget eh. Nakabudget. Budget. Budget. Nakabudget. Ilan mo? Mama. Ayan. Ay, teka. Mama. Ang bakay ni Jared si Bobby, hindi naman nagsabi sa set. Wala ang pinagiging. Oh. May ikot-ikot lang. Sige pa po sa bahay. Ano ba yung pinapagawa?
Nang ba't niya lang sa taso bulan mo? Dahil mo nakumulong yun. Sino pili mo yung ka? Kaso lang Nasa to. try. Ikaw ba ba ano? Ako Pinoy? Ikaw ba ba Pinoy? And then, okay. Paikutan lang.
kasi. Sa Helcott, yan. Dari kaya si Derek Rose.
Oh, kaya nga, nagtatay ko ng ano. Tumas. Yeah, on the side daan. Kaya nakabi. Naka-plastic ba sa lego? Wala, ito sa picture. Siya ito, nakakadila. Wow. Dapat nila kalaro. Ay, ayun.
Yung chicken dinner.
Beef ang ano, beef ang ano ko.
Ito.
Akala mo lang kasi yung Lord. Yung pala hindi pa, no? Sorry. Nice day. Ayan, Lord. Uy! Nagkaroon ako ng kasama mo, Lord. Swerte naman. Kaduo mo yung pre? Low, low. All may kapar. Hindi kita marinig. Hindi kita marinig, par. Pakita mo. Saugan.
Dito na, ikabay ko. Kulang ka na ba niya? Ito ba yung piyano kong tinito?
Dio, PCC Dio. No. Andiamo. Leo, pagka na nagpasig. Binesig ka ngayo. Luwi-luwi sa lang. Basta, ito ba? Silang ka man. Basta ako ni. Then, paano ka ano? Luwi-luwi ka na. Ay, tas na yan ah. Luwi-luwain mo sa ano. Naman klase kidis edge. Ay, baka liit yung bakal. Ay, God. Then, bakal. Lakaw-lakaw ko lang. Wala mga ilang kilong mga pa kung hindi nila bihala.
Ako po ito po. Tumamor mo talaga dito. Parte kilala akong Yuri, pero part siya ng ano, PS
PSG Yuri. Tropa ko to, content creator itong babae ko eh. Babae to babae. Magka. Yuri din kasi yung pangalan niya, kala ko nga yung kanina, kasi kaposes pa yun. Kala ko yung kanina ng kasama natin yung siya yun. Nakita ko yung ano, mali. Hindi naman pala yung PSG to eh. Ito yung isa. Ano yan lang ako. Tingin siguro na. PSG. Well, ano siya? From ano siya, PSG. Dito sa right. Hello, Yuri. Yuri. Yuri, on mic ka nga, Yuri. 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 Yuri, content mo daw si AS Sky. Di ba ito yung mga ano, yung mga AS na ano, basta yung isa, yung may AS ako pa rin nakalapit kasi namin doon. AS sa isolated. Oo, isolated. Yan, si Yuri, nagko-content yan si Yuri. Facebook. Nag-live din to si Yuri. Yuri, sasabihin ko ba Yuri? Ikaw na lang yun. Ikaw na lang mag-ano sa kanya. Ano daw? Ewan, titignan niyo yung mga live mo daw. Saka yung mga montage. Sabihin ko ba? Ikaw na lang. Wala na magsabi sa kanya. Kayang par. Kinikilig ka ata par kay Yuri. Kinikilig. Ano daw profile Yuri? Ano mo Yuri, di mo ko inaano Yuri ah. Hindi ka na nag-PM sa akin ah. Sabi ko magpagawa tayo ng content eh. Ulat si Yuri ah. Oh, siya daw. Siya. Palit ka ba ng video ko Yuri? Yan, doon na lang ako. Doon lang. Ayun. Kita mo ba? Follow mo. Follow mo na din si Yuri. Para cool. Para cool par. Tayo ba kasi? Meron na yung ano, 5.7 followers. Magaling yun si ano, si Mari. Ano daw? Yuri, ginagano ka Yuri, o yan. Ginagano ng bar. Bisaya ata to si Yuri, ah. Yari kayo. Oo, Bisaya to si Yuri, Bisaya to. Yari kayo, naiintindihan kayo niyan. Naiintindihan kayo niyan. Bisaya din yan si Yuri, eh.
Dahil kayo. Ang ng lato-lato mo na yan, kahit isa na lang, naririnig ko eh. Lato-lato. Yuri, tara, mag-play kayo. Ano? Mag-live to kayo, eh. Or mag-play ka lang ngayong araw. Pre, nakalive ba si Yuri? Gago. Nakalive ba si Yuri? Nakalive. Lagot na kasi ito eh. Lagot na ba? Hindi siya nakalive pa. Long stay, di ba? Pero dami yung free. Ah, dito. Wala, hindi ako sasampan lang kay yan. Naririnig ko pangalan, pero hindi ko, hindi naman dinisto kung sino yun. Pero ano, pangalan. Yung mga ano, yung mga, yung mga EXS ba yun? Or EXC? EXS ata? Yun, naririnig ko ang pangalan ng gano'n. Makakalaro namin nila ngayon sa ano, sa Pino. Eh, Bagwan na ako dito. Eh, pero nung nakaraan talagang linggo, may nakalaban ng mga AS eh. Nakalimutan ko yung IGN. Basta mga AS. Nakalimutan ko yung pangalan. Basta dalawang AS yun. Yung isa na daw. Basta. Kayo ba yun? Na-down ko yung isa dun tapos, ano, tapos, nung nandun na kami sa may area ng, yung sa Kendo, ano, sa may Kendo, doon na-down ako ng isang ES. Sa may likod ng ano. Ayo ba yun? Wala na akong pangilid eh. Hindi ko na lang gagawin na. Kaya pinilit ko na din. Hindi, lumo lang. Kasama ko dun yung ano, yung GFP. Laro kasi. Inaya kasi ako ng GFP. Sabi niya, pinipigyan ko. Oo. Mas sakto kayo nung nakalaban na. Sure ko nga sana yung kasama niya, kaso wala na akong panghiligan, yung mas daw pa ako. Mula lang ako. Kaso nahabol pa din. Oo. Palagpasahan na ako dun eh, kaso wala na talaga. Wala na, hindi na talaga. Hindi nga ng simple ng baril. Yung sa EDC, tsaka
Nasa isip niyan, dumaan lang ako, pero nawala yung pangarap kong pagdaan. Hindi kung dadaan ka lang, bigla ka na lang dugo. Eh, pangalan, hindi ko na ba? Sige lang, di ako mag-i-step. Ayoko na. Di ako mag-step. Wala akong gusto masyado. Ikaw. May player dito. Mga tana. Dito na. Umakyat, umakyat. Umakyat ulit. Uy, na ito. Pinaglalaro na ako. Gago. Pinaglalaro na ako, puta ka na. O, gago. Ulol. Gago ka ba? O, diba? Ang ino mo. Lagi mo, naglalaro ka na, maglalaro ka ba? Ulol ka ba, par? Naglalaro ka na, maglalaro ka pa? Bawal yun. Nag-play-play ka na dyan, par.
Ipi-play na, magpe-play-play pa eh. Gunshot. West, papuntang north. Gunshot. May lumalangoy pala dun. Yung may batang na sniper ang binuhin. Pabilayin ko ito pa. Akit na dito.
Wala, yun. Baka kung nasa likod na pala natin. Kaya ko nasa likod na pala natin. Sabi ka na, nasa likod yan. Nililibang lang pala tayo ng isa. Oo, oo, eh. Ito para si Ashley. Ito yung mix. Si Ashley. Marami akong mix pa. Bibigay ko sila lahat. Hindi na kailangan ng mga mix pa. Bibigay ng ba sila? Ang kita. Mainit. Wala akong mainit. Mainit ka ba po? Ako nga, medyo ulan. Ito sila yang. Iya. Oo nga, si Dayang. Dayang. Oo. Narinig mo ba? Sino ka nga ulit, Dayang? Dayang, sino ka nga ulit? Sino ka nga ulit? Dayang. Dayang. O, diba? Sila mo. Sa iyo sabihin ito ay ng holiday. So, sa linggo. Napagan mo pa si AJ. Medyo ano. Kahit doon mo na kaya. Saan ko lang yung nakita eh. Sabi niya po. Ano? Sabi niya po. Dino. Kapur daba. Kapur na ito. Apin sa po. Ano ito? Gamit pa. Ano ito?
Tangina, dami. Dami par. Sige. Sige na yan, paglaban mo. Guys, Magdito mo makawat mo. Guys, Alin yun? Patawal na kami lang. Melgis. Ano Mel? Pakalo na, Mel. Pakalo na, Okay. Jollibee na kami. Libre niya ako. Sa pala na ayos kong palibre. Gusto niya mo. Sabi ko, lalaki na yung libre na. Kasi nga, mga tubiran ka. O, ano ka tubiran sa kanana? Kung sa bandit na yung pangala. Pero yung maling po na. Bubu na tanga pa. Bubu na. Bubu na. Naging pwede na. Hello, Sid. Paano ka subuli ba Sid? Hello. Gago. Gago. Hello. Hello. Ay, nasa may taas ng IOB. Ay,
Ay, ako wala ako ng sakit. Lucky stroke na nga. Ganyan ko eh. Kaya lang ako. Baba ka dito kahit, baba ka. Baba ka. Dalawa to ah. Ito na, galo. Gawin na yan. Sige na, palagay mo na pa. Gawin na yan, Masara. Meron pa isa sa likod. Well played daw ko na. Well played daw. Ano kaya mo yun? Well played daw eh. Si Jake ko. Ito talaga, shot na to par. Si Jake. Well played. Par. Ito, add mo to sa Angel par. Kyle. Ito ID nyo. At mo yan. Kasi yung si Jake daw. Nakalaro ko na yan. Ano, nakita mo na par? Sige lang. Hindi, babae yan, tangik. Nakausap ko na yan. Kaso parang may bumubuhat dyan eh. Okay, Jake. Gago, maganda yan. No. How sa daan sa buwan? Naman, mo ko kami.
Mahal na sila ako. Baka nakagad. Sabi, marites sa mga yung kasama. Ako mag-akal. Sa mga sa para rin ha. Wala ko na mga ayos na pala.
Pag ibo kayo, sabi ko, ano pa natin ang lalo? Alam mo ito, Yaso, ano? Ito sa TV, ang sarap. Ano mga ginamit sa tubo? Sa tubo? Mga computer, kaya dapat talaga ito mga FB. Pag sabi mo magtrabaho, ay, sa magbababa. Hindi, pwede pa, ano, pwede ko yun. Dahil lang ito ababa ko sa alam mo nga, naman sa senior. 7,000. Pwede ba? Madali na. One shift na. Kung yan sa CPU, active ko lang. Sabi ko rin ang mapagaling. Hindi mo naman, i-chat ako kung wag na mo na kung
Bogol. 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 Bakit pinapulot mo naman ng security? Nasa nagtapon. Kaya kung ano siya, ito tanong mo. Nasa ito na, apaw. Ako na yun. Hindi ka awat.
Teka araw. Balik siya, makapit siya. Ito ang mga ituing kuga ka nila. Ikaw, magda ka, basta ko yung mga ituing mo. Ay, ito yung buta ka mo yung ito. Ay, guys, ano? Lamig! Wala na. Pangalan mo, wala na. Sige, ako ko, mga laki na ito. Next year ba yan? Ikaw yan. Yung lumala na. Ano po sila kung nakain mga daw? Ano? Ay, bako. Kasi, kailangan ko kanina. Kambulan.
Tapos,
Kami lang yan.
kailangan mo ba? Ayun na, sa program.
Nagtulugo. Hindi lang, ha? Great. Wow. Wow. Ano po nito? Ano? Flavor. Chocolate. Uy, kakabunin ko dito.
ano, Eh, yun, pag-aamin mo sabi mo lang. Kaya ano, yun yung mga ano dito, buwan, no? No, nagagalit ka. Ay, kami na tayo. Ano? Yan.
Sana sa mga yun, hindi po taga-gordo, sa taga-gini, sa eskwela, kaya kayo. Mamaya, kaya mo ko yung ulit. Wow! Bigyan ng spelling kasi ka pa. White cake ko, white cake ko, na forma, Boy, 2K. ay pala, kasi ito bawat. Yun ako nakakabawat. Naikot kita, Je. Ako na, Je. Ha? Naikot kita. Yun ako. Mahalig mo sa 60. Para sa house na yun. Ano? Ano naman sa page? Wala sa ito, no? Wala. Anong peg na? Tayo ko si... Tayo ko yan. Ay puta, nagpuna! Ang lang na ayos na yun. Ay. Abot. Ay, naglaring mo sa akin. Ay. Sabi pa, bawal mo muna. Kaya gumugang halos lahat. Sorry na. Ang ko pag ako sabi, ano di, decide, topic na daman. Puro ko ako ngayon. Ilan pag ako ulit ko pag sa eskulaan, gamitin niya dahil sa polo, gamitin niya dahil sa polo, James. Sabi ko, gamitin ko sa alisahagan. Eh, sa Rosin baga ko, ipapatapang baga ko naman sa Libra ni Lula, hindi ko makaya na ako ay nagkala po po. Hindi ako trabaho nga, ito ang ginapupos sa Manila.
Sige. Hindi mo na ito. Hindi mo. Wala si Ba. Ilinaro ko lang tanga. Ilinaro ko lang promise. Sabi ka, ano ka tanga kuya? Gusto mo, ano si M na Hindi nga talaga balik. Bitan ako pe. Yung mamaya. Wala eh. Mamaya. Ano ba kasi sabi ko, daw sa bagay mo nila di. Sabi ko, sabi niya, daw ano, pero ka nakamukha. Luy na, Morning ako. Ito. Pwede na. Hindi po ito para ano. Ito. Double F. Tapos anong ano? Dragon. Sabihin mo kung anong ano. Pangina. Ano? Huwag sa laso ni. Ano ang sarap? May guhit na sa date. Bako ano? Dili. Tatahaw ang duwi. Tapos to. Tatahaw ang duwi. Tatahaw ang duwi. Di mo kung anong hype ako. Tatahaw ang duwi. Ako man, ano? Sabi sa tawag duwi. Tapos Anak dito siya ng tupo. ano, RJ, ikaw kakaan. Sige, kakaan. Tip. Dawa mo na ako man. Tawal yan ako magtawad kayo. Hindi na bagulat pa rin. Hindi ko pa raw. Wow! Thank Christmas! Pero kuya, tawad mo. Hindi na problema. Hindi na problema. Kuya. Hindi mo kaya ako. Ano ba? Naging ka rin. Hindi naman nga dyan. Invite ka na, okay? Costume lang ha. Hindi naman ha. Hindi lang pa ba? Hindi pa. Boom lang ayos talaga. Invite na pe! Uniyo! Papapalula mo na nga. Ano? Imas din. Ako daw ngayon ba? Puta, nag-spend na lamang ako. Talaga nga, it's a good thing.
Hello, wala si Martin Mike. Martin Mike. Martin Mike. Hello, upo mo. Hello. Magmakro kami. Hello. Magmakro kami. Bro, magkakuman lang. Kailangan din mo turusin. Ay, tumbit ka lang. Ay, ang computer na siya. Sugyaro ka. Emilio, ako mo. Ang computer na siya. Dito mo. Ulit pa na dyan sa class mo. Ako. Hello, mga bobo. Tabo na nyo. Ayan, lahat na lang na yun. Siguro siya mong gaya ka taligyan. Sino may CCTV? Gusto mo? Kaya baba na kita tulog, bigyan na kita sa may kahit ka, matulog ako sa iyo. Nagluya. Nagluya. Huwag mo kayo mga wow! Ayan ito! Ang tanga! Ang bubumuji. Magabatong ka tanga! Wala, ina ako yun, sumismor pa, isa mo ano ko. Ulang na dyan, tanga! Oo, magalitan ko na. Laban ang ganyan, laban ang ganyan, pangkalan. Pero ay mo guloy. Mas kanyo, laban ang ganyan. Hey! Hey bro! Spike me! Tangin na ka. Yo, what's up? Can we team up bro? Oh, bro. Can you hear me? Yo! Tangin na ka mo, man. Sige na ako. G. Tawag na lang din ng mga labo. Joke lang. Ikaw galing ano, Faith? Piso! Ano yun eh? Bukas. Hanggang sa kuya. G, tabang daw. Piso ako. Parang na ano. Yung ko lang kalaban. Buk bibili. Sa kuya. Tama, para yung kamera ito. Hindi mo ako binaba. Hey. Ano na ito? Bakit yung halip mo? Subuot. Ay, kabut. Ako ko ay kasi ito ano. Paano na pabari? Ayan na. Wala ka ba? Ando na kumaan. Hey, nung mo tinagpatindako ano, dala ko hindi na sako. Dili yung tadidig lahat para mo lahat kita. Balik pa try mo sinabi mo. Pag ako nagdadal. Pag nakagilin ako, kaso ano pa man ah. Laban ako di. Woo! Bukda ka lang sa ro sa ro. Abangan mo pag ako dito. Hindi ka kay ano, kay Kitty. Ay, di ba di mag-open ano? Pero hayop kang naka-open mic na tanga, kang bobo ka. Magaling ka naman na pin, ako din mo lang din nakakaraman dyan. Tapos,
Hindi ka ako dito. Para kaya yung lawas niya. Hindi ka ako dito. Mungkin masalah ini itu rumah payahong. Ikaw yung chocolate. Hindi, abang. Ito ko pala ba? Ano pa yun? Gamit kayo. Paano? Yan, parang lalo. Ano tayo ko? Yung pangalan. Pangalan yung lang. Pangalan yung pangalan. Bintang kalaban wala pa niya. Tumulong ko, dito tumulong ko. Ay, nakalaban. Ay, Ganda. Kalaban. Ang hayop ka kaya, mas sabi na ang black. Boy, lang lang, boy. Di mo lang ba lang, di ako ginawa sa, di mo tanong sa ito. Ay, nagkagano pa eh! Ay na! Tubangan na, tubangan! Wala kay kayo, tangin na. Sabi mo tubangan na, yun. Tubangan na, pinahilo na lang ako. Dapat. Ang 29 siya nagkita, G, ito lang pa ako, G. Nabuatan pa. Wala yan, G. Ito yan, ha? Ay, ano? Ano ito? Sarap na ito. Yeah. Parating ba ako? Matulog ka? Wala ka na? Oo, baik. Pag ako niya, magalit pa. Oo. Ralat talaga. Talaga. May mo na ba ito? Hindi ako.
Yung ba okay?
pangalan na Ano ba yung ano ba yun naman? Ano yun? Ano yung mga ano? Ano? Hindi ka man naman.
Ay, nag-joke ko rin. Wala. Yung sabi. Tama. Ilaw. Ilaw. Wala, hindi lang sa radyo ng bala. Alakay, nakakadala ng bala, nakakadala ng kung ang suit ay asin, ang asin yung kapansin.
Ay kung ang bulak ay toto. Ano naman? Toto. Wala ko na ito. Hindi yung Kaya ay something. Hello. ayoko mo. Nabubulan-bulan. Pagkakala ko yung number. Pagkakala ko yung ano yung Ano makalalim kami? Ano makalalim kami? Mga kaklase mo dyan. kami pa-extend. Ano mga kaklase mo dyan? Ano, sa Boracay din.
samurai. Yeah, wala rin kasi. Kita ba dito sa akin, oh? Ay! Asaro ko ba yun? Ay, gusto mo ko ba yun? Ito na ako nakaputi. Yan ko. Kalaban sa akin. Libre mo na lang ako sila din. Ay, nakukuha ka na. Bueno ka. Tapos sa akin ako. Kasi di anak ka. Piling ko nga sa tumagin ay sa tumagin sa kawan. Hindi na gano'n mag-magpapit. Ganun eh. Yan ang piso. Ano po? Ano ako? Ano po na? Ay, sige daw, yun na daw. Nagagamit mo na? Bakit yun? Nagagamit ko lang kayo. Yung sabi ko, hindi na iyak. Ang pilit. Ate, mawala na kayo. Bye-bye. Naku. Meron na ito pang play. Isa pa na sa dali. Oo, ano, clear. Nakakabot ng mga. Kami lang at mga marami sa nakami tulo, ikadalit niya sa ng boss. Ay, ingat ko yan. Pinaraman. Duwang eksena tapos sarong shadow. Sino yung sa Kuya Kulay? Sa Kuya Kulay Blow. Sa Kuya Kulay Blow. So pili ko Kulay Kula. Ang ay dalit siya ng buhay. Si ano pa rin siya? Hindi mo mayroon ba? Dali yun sa nalang. Dalit nila ang sa buhay. Oo, pala na shadow. Ako lang yung damage. Kaya ko sana. Bubo ka ba rin ako yung Kuya, nawag ako doon. May kasi nag-vlog na talaga. Kuya, nawag ako doon. Ba't nasunod siya? Pero, parilin mo pre, oh.
Ano ba, wait lang. Ang tanong ko, kung may name siya, ano ba? Ano, wag lang buka ba? Ay, si Saro, kung may name. Ay, kung may name, tulog. Ano, naging ko siya ako. Ay, natin dito pre, oh. Lugi siya, lugi siya. Yan, last go. Lugi siya, magkaya. Para po ba? Isa pa yun. Kanino mo na pre? Wala man si Chang Goldan. Ha? Goldan. Ako, Alangan. Ben, ako lang saan mo pre kung nakita mo. gold. Ben, ako lang saan. Yan o, apple sun. Wala. Ito na lang sa ako. Apple sun. Hindi yan. Pwede na gulong. Yung mga tigilin niyo. Then, natigilin na niya, tigilin na sa dami. Para ito reality ito. Mapibiti nga niyo, mura siya no, yung karate. Yung sino bukod ko? Iba ko sa love, anong love breathing Sa ano? sa love breathing. Si sino bukod yung ano ito, insect breathing. Sige siya. Patay na ako ng mukha ko. Okay. Yung mong ganito rin. Sige. Yan lang tayo, pre. Gawin tayo, pero lang tayo. Paano mo kita na mo yung turbo? Sa boss. Inano ko kay inano ko kay di ka kasi Pero pa sa boss. Sa ko last is Pilipinas. Na. justice speech ano boss yun. Like ano din Bago. Bago, pre. Pre, maggusto ka, pre. Pre, dahil. ako ganun ba? Kaya Ito ka nga, dyan. ano, uso ka ng ano. So, ganda na ang ating booking. Dugit ka dito. Wait, then naman makatanggo. Yun na yun. Hindi, maglalangay kayo, tawanan niyo. Ito pa kayo. Uy! Booking to. Okay, maganda ka sa may ugat. Booking. Kaya ano ba ito? Sa keyboard baga. Okay, laway kayo. Hintayin na kayo sa kamay. Hintayin nyo. Yeah. Saan lang yun? Abot din ang granada. Granada.
Ayan, o pre, maglalaway sila pare. Kawawa yan. Marami ka magulat. Malaki. Ulo! Uy! Kaya yan? Ano? Say, gamot. Ayan, ito na naman. Ito na naman. Ito pa yung tiyo. Ano? Tingin. Yeah. Wait, so, para lang mo yun ang pay. Hirap pa, dahil bawas pa. Kaya ito, buhay ko rin. Hindi ko na naman niya ako. Yes, nandito na ako. Ayan. Ayan, naganda na tayo. Toasting gas. Ayan, ganda naman, wala naman dyan. Kami sa toasting gas. Ikaw, kami na rin ako yun. Sige, sige, sige. Ano, pinita na. Matik ko na tayo. Okay, kaya na sila na. Isang squad, grabe. Yan, yan, Maria. Yan lang ito. Yan lang ako. Pero, gawin mo yun. Ah, pag-break, pag-break, kaya kapag ako, mga, kaya break, wala lang. Yan ang mistake, ay, mawala ko. Ako, may pag-break lang. Yan, yan, yan. Ganun lang, ako? Oo, pwede ka. Oo, tapos na eh. Why? Gusto ko kulay gray. Ilan kung nalimulat-mulat. Nadalulat. Iba naman ang klase na ato. Bula-bula. Dapat nga ibang type na bula-bula nito. So, high-tech. May lalabas. Kaya na lang dito. Ay, mas please lang sa mga
sabi nila sa Dubai, sabi nila, yan na dalawa yung way. UER, what do we do? Ang sa company ko at Okay, magpayas sa naan. Lupong, yan ako lang ang buhat eh. Iba na ako. Hindi yung mga ay para ang sa
Tama-tama naman. Tapos, ay,
Ano, cute, eh. Ano, ito. Wala, cute. Tapos ano, pregnancy. Ano, wala naman din yung ano,
Huwag magagalit ka rin. Watch it, watch it. Parang mahal ka naman sa ako. Hindi ka matulog ka pa. Sa agaw, mga galit ako. Hindi ka makikita. Sabi siya, isa na ko lang pala mga tisayo. Sabi niya po, Oo. At you. At uman. bintang nga Oo. niyo. Kung manyan, gayo. Ay, blood ako dyan na. Ka.
Gawin na pamuda, barabalita ka. Boy, mo pa no kaya mano, bala ka. Ako nga diyan palit pa tayo sa tapukon mo sa ano. Ano? Wala. Yung ready ka na dyan ng kapiro, baka nalaman kang gawa. Pero, mga ano, upload. Ay, tumakload po, upload. Tumakload na yun. Tumakload na yun. Itong pamaling ito. Nasabog na ako minsan na. Service na ako naroon kanina. Jollibee. Tapos McDo, Jollibee. Wow! Okay? Ang kaya ka ng ali mo nga, alimango. Ha? Mahal ka daw ka ng ali mo. Hindi, magkaya mga 50 minutes. Ha? Lagi mo nga ngayon, di? Gabot na kawat mo ngayon, tigkawat mo ngayon, pero sa crossfire, sa black. Wala dito na ngayon, hindi siya next sa bati. Sabihin din na niya, anong min dito? Ha? Anong min dito? Sa ano? Ano ito? Lahi-lahi. Ayan, sa ay, ito nakapalig yun na yung plate sa kuya. Ako nga, paparatang ko kumbaga ngayon. Tapos pagkakapakit ko kaya nagdito ako, puta is, siya ang ano, kay Bayang, kumbaga late mo. Minaitan ko nga, kumbaga pag ngayon, magiging siya. Nag-ano, pag nagnana siya, naglakaw-lakaw ako ka. Kaya niya magpagsulungan ito. Duwa-duwang net. Pag nagpilay lang nga yung portang ko, pero may kang pakita tapos ang pagkakasagay. Kaya ko rin nga ito. Kung mura, hindi pag yung hindi ka lang ang magkawat na ayo. Utang mga freestyle ko di, mahilig mo, ngalasan niya na ayo. Hello? Di, pag ko, bukan yung Jinwei, ako po Jinwei, ako po pinagdibig ako po sa food. Wala. Bullshit. Ay, naman ang bullshit. Yes. Ini kopi pagi. Dali ako bitya daw din. Dalahi ari ka din sa. Lagi ba pa na rin ako? Isutang na ba kudu? Hindi ako wala akong puke. Kasi ay Hi! Ay, ako. Hello? Hello? Ay, pagkakasya. Ano nga siya? Ay, ano pa share ko yung paano ba? Uy, Rom. Yung ba? Di ba galing? Mabila ako.
Ano, ano, may baga, tapos pati di baga mo, ano, nagkukubakan. Daw, gumbaga. Ay, pagdating lang, kuha. Hindi nga kahit na hindi yung asawa mo, may grabe na nga yung kaya sa agad, kaya makulit ko ng payo. Kaya, kailan pa. Lemon? Yun. Yung baga, Sa YouTube. Oh, amo ko rin, yan din naman talagang masang. suga ka nga. Yan nga yung nagsasabi yun, ayun, Sige, balik ka lang sa Isang gatos. Dua masahan din ang ultra. Ano yan? Ano yan? Fake or real? Fake. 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 Ano yan? Huwag na, huwag ka na. Makadyo. Ano talaga ang mas bago yung vivo? Agi mo na nangyayari. Mali-mali mo natin aram kung ano. May aram ka ba, no? Ha? Kaya, pwede na boy. Kung may nag-disco ko, ha? Sige na. Nandun tayo na. Anong hindi siya ng boy, pwede na ako, boy. Dubai na ako, gawa. Hindi na ako. Ako kong B. Ngayon, subag ko. Ha? Basta na mo na, boy. Ay, hindi pa na ako diamond.
ano yan? Uy, ito na buhay pa ito na. Early ko na iyan. Ano? Early ko naman na. Early ko naman. Early ko na. Check na talaga. Siya, ano siya nakita? Ano yan? Ito pa yung... Siguro, ano? Ikaw, Pinos. Billionaire. Ah, sana parang ito. Ay, sabi ko mga ito. Ano, isip ko nito, mukha ano, ito mga tansyon na alabas. Gusto ko yun, di makatakot. Yan ang pinag-smiling. Ano, boy? Okay, yung po, negative ako ng taon. Sundal. Ay, bago, nag-ano na ito, pag-ibig. Astro, certificate. Ha? Hindi na rin. Ano? Ha? Ano? Isip nila. Itry na ako. Okay. Ano ba ba po? Ako ba talaga? Ha? Mayroon ako. Ano ba? Oh, no, wait! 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 Ako pa man. Ako pa man. Oh, nakakasaan. Baka pag hindi pa ulit ka, oh. May sutera sa rin. Hindi ko siya nag-chika kasi bago. Ano ba? Ay, hindi ko talaga bata. Gusto mo, baka sabi ko tayo, pag ulit mo na, ang kalagyan mo, kaya, bakit ko nila ko man? Minsan ko na sa napamigit. Kasi nagdaya na talaga, nagdaya. Ay, ka pa naman hindi kaya. Dari ka dari ka mga naman. Dari ka nakikigat marigit. Kaya ano, Saturday, hindi ka na, Sunday. Wait, wait, Sunday. Domingo. Domingo. Ay, gusto ko sama. Gusto ko sama doon. Ito na, ang hinaharap ng maraming kawan. Matangan iba ko. Ano, gawin ko sa Sabado. Eh, eh,
Uy! Kaya pa? Ha? Ha? Jay, ano sabi mo? Ha? Ano? Ano yung ito ko sinabi? Ano sinabi ko nga eh? Ang buong ngayon ako. Hey, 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 hey. Makatawag doon! Uy, ang sakit makatawag doon! Wait, ang sakit makatawag doon! Ano na sila nagkatsigang dito? Magano ka magtalambo ha? Mag-istorya ka magtalambo eh. Hindi ka talaga, hindi ka talaga. Ano mo na ito, Jay? Isang booster, Jay? Jay? Ano mo na ito, booster? Wala, may pulutuwa. Hindi ka mag-istorya, Jay? Hindi ka? Matapos na, Jay? Hindi ka man matapos. Ano ko ba sila? Hindi, nagpila ako. Nagpapagod sa'yo. Lugi ako, nasa ako dyan na ako. Tapos sinabi na. Uy, let's go, let's Bar, pwede pa po. Meron ako mata. Ako na, una naman ako. Pwede na mata ko din na. Ano ito sa commercial?